Hey boys and girls, welcome back to the channel. Ito yung review kong Innova nung nakaraan. 2016 model ito with 22,000 kilometers lang sa odometer. Problema dito, wala siyang garahe. Lagi siyang nakabilad. So kung mapapansin nyo, yung hood sobrang labo na, tapos marami na siyang spider scratch. Kaya ngayon, ibabab ko siya ng konti. Disclaimer lang, hindi ako pro dito. Somehow, nagagawa ko sa kotse ko na tatanggal ko yung mga light scratches. Ngayon, gagawin ko dito sa kotse ng pinsan ko. Yeah! Testing lang. Somehow, naaaninag ko na yung mga ilaw, yung reflection ng ilaw dun sa hood. Pero, it's a long way to go. Hood lang naman titirahin ko. Bob? Not Bob. Much better. Right. I think we can agree na much better siya ngayon. Hindi siya perfect. Masyado nang matindi yung tama nung iba. Parang mga oxidation, yung clear coat, malabo na. Kailangan ng lihain. Pero compare kanina, nakakadiring hawakan, magaspang. Ngayon, smooth na siya. Madulas na siyang hawakan. Kung makikita nyo yung reflection ng ilaw, parang may glare pa rin siya. Hindi siya super sharp. Kanina, di ko matiis. Parang 3,000 grit na liha. Pero ngayon, somehow, smooth na siyang hawakan. Madulas-dulas na. And, again, like I said, hindi ako pro. Hindi ako pro ng mga ganyan. Although sa akin, sa mga sasakyan ko, nagagawa kong matanggal yung mga spider marks kasi hindi siya ganito kalala. Anyway, hood lang naman yung tinira ko dito kasi nga hindi ko matiis. Nakakadiring hawakan. And that's it. That's how I bop. I know, may mali sa mga ginagawa ko. Maraming videos dyan ng mga pro na nagdi-detail, nagbabuff. Tinira ko lang. Anyway, thank you for watching. I'll see you soon.